Hey, what's up sa ating mga kababayan? This is Pinoy Canadian here at your service. Sa video na to, pag-usapan natin why Canada is the best place to immigrate in 2021. Malabas sa pag-aaral mga kababayan, ang economy ng Canada ay patuloy na tumataas despite sa pandemya nating inaharap ngayon. So, ina-anticipate nila na pagkatapos ng crisis na ito, yung economy ng Canada ay patuloy na dodoble, titriple sa mga susunod na mga taon. Ngayon, ang challenge dito mga kababayan is that mayroon lamang 37.4 million population ang Canada. And Canada is the second largest country in the world. So that means mga kababayan, there is really a big shortage of workforce in the coming years to come in different provinces and different sectors. Kaya inatasa ng Canadian government ang Immigration and Refugee Council of Canada or RICC to welcome over 1.2 million immigrants over the next 3 years mga kababayan. Yes, ganun karami mga kababayan ang magiging permanent residents dito over the next 3 years, 1.2 million. So ito yung breakdown mga kababayan ng Canadian immigration targets for the next 3 years. So for 2021, 401,000 immigrants. For 2022, 411,000 immigrants. And for 2023, 421,000 immigrants. One reason kung bakit mga kababayan ganun karami ang kailangan nilang immigrants dito for the next 3 years is that Canada has the one of the oldest population in the world mga kababayan. At 18% ng population nila is over the age of 65. Kung balikan natin ang history ng Canada mga kababayan, over the years it has become a popular destination for people wanting to migrate from another country. Ang Canada ay hot choice ng mga immigrants dahil nga dito mo makikita ang natural scenic beauty, large unpopulated areas, bustling city, multicultural ambience, at ang higit sa lahat, various job opportunities for young, semi-skilled, skilled workforce mga kababayan. Dagdag mo pa rito mga kababayan, Canada has a long history of welcoming immigrants and facilitating their integration into Canadian society. Noong 1913 mga kababayan, nag-welcome din sila ng 401,000 immigrants. That was more than 100 years ago mga kababayan, pero hanggang ngayon patuloy pa rin yung pag-welcome nila ng mga immigrants dahil nga kulang na kulang yung workforce nila at saka napakalaki ng Canada. So tingnan natin mga kababayan ang comparison ng Canada versus Philippines when it comes to land area and population. Sa land area mga kababayan, ang Canada ay mayroong 9.985 million square kilometers kumpara sa Pilipinas na mayroon lamang 300,000 square kilometers. So tignan mo rito mga kababayan, napakaliit ng Pilipinas kumpara sa Canada. Sa population naman mga kababayan, dito ka magugulat kasi ang Canada is mayroon lamang 37.4 million population kumpara sa Pilipinas na mayroon na tayong 109 million population mga kababayan. Itong population na ito ay based on a 2020 survey mga kababayan. Another example mga kababayan is yung province ng Alberta. Ang Alberta when it comes to land area is mayroon 661,848 square kilometers. So that means double the size of the Philippines. Pero ang Alberta mga kababayan is mayroon lamang 4.3 million population. Base dito sa comparison, talagang masasabi mong kailangan nila ng immigrants to help their economy mga kababayan. So para sa ating mga kababayan na gusto nang mag-immigrate sa ibang bansa, particularly dito sa Canada, I think this is the right time, this is the perfect time for you to come to Canada to work, to immigrate. Dahil nga, this is a golden opportunity, you have 3 years to apply. Kung gusto mo talagang makasama doon sa mga target immigrants na ma-approve within the next 3 years. Para sa ating mga kababayan na job seekers at gusto nang mag-immigrate dito sa Canada, this is it mga kababayan. Huwag mo nang sayangin itong opportunity na to. Please watch my other videos mga kababayan kung gusto nyo malaman kung paano mag-apply dito sa Canada, kung magkano yung sahod dito sa Canada, kung ano-ano yung mga programs, at kung ano-ano yung mga opportunities, job opportunities. Para sa ating mga kababayan na job seekers, my piece of advice is that first, know your eligibility. If you think you have enough education and experience,
I think you have a very good chance to get approved. Normally dito sa Canada, for a certain programs, ang hinahanap nila is you have 1 year experience in the last 3 years, or either you have 2 years experience in the last 5 years, mga ganong klase mga qualification. And of course, pinaka-importante is you don't have any criminal records. That means you are admissible to Canada. Ito yung mga famous na programs na pwede nyo applyan, mga kababayan, kung gusto nyo talaga mag-immigrate dito sa Canada. So, nandyan ang Express Entry System. So, under sa Express Entry System, mayroong Federal Skilled Worker Program. Nandyan din ang Federal Skilled Trades Program at ang Canadian Experience Class. Pangalawa ay ang Atlantic Immigration Pilot. So, sa Atlantic Immigration Pilot, pwede ninyong panoorin yung previous video ko for more detailed information. Nandyan din ang British Columbia Provincial Nominee Program. Dito, mga kababayan, tumatanggap sila ng mga unskilled worker, kagaya ng mga cashier, mga light duty cleaner, etc. So, ito is magandang program din para pag Din bawat provinces, mga kababayan, may kanya-kanya silang mga provincial nominee programs na pwede ninyong applyan. So please check their website. Pumunta lang kayo sa canada.ca at hanapin ninyo ang province na gusto ninyong applyan at type nyo lang ang provincial nominee program. So para sa ating mga kababayan na job seekers at hindi alam kung paano mag-apply step-by-step process, kung saan sila mag-umpisa, pwede kayong mag-comment sa baba at tuturuan ko kayo kung ano yung mga step-by-step process, mga kababayan. So ayun, mga kababayan, ang dahilan kung bakit ang Canada pa rin is the best place to immigrate in 2021. For my opinion, sa tingin ko hindi lang the best place to immigrate in 2021, but it also the best place to immigrate in 2021 and beyond. Ang kagandahan kasi dito sa Canada, mga kababayan, is that pag naging permanent residence ka, pwede kang maging citizen after 2 years. At pag naging citizen ka, you have the right to vote and also you can travel around the world without needing a visa. Aside from that, free education for elementary and high school dito, mga kababayan, and also the hospitalization is free. So even a major operation or surgery, wala kang babayaran, mga kababayan, even if you are not a permanent residence yet. As long as you have the health card, libre pa rin yung hospitalization, mga kababayan. So ayun, mga kababayan, sana itong video na to ay nakatulong sa inyo para mag-decide kung kailan kayo mag-immigrate. Kung sa tingin nyo ay you are qualified already, if you have the right education and the right experience, then umpisahan nyo na mag-job hunting. At kung tingin mo naman ay kulang yung experience mo at yung education, then you have 3 years to work on for that. So ayun, mga kababayan, kung mayroon man kayong katanungan on how to apply, where to apply, kung ano yung mga programs, kung paano i-check yung eligibility, kung ano yung mga the best provinces to immigrate, mag-comment lang sa baba at sasagutin natin yan at tuturuan ko kayo sa paano mag-apply step-by-step process. Okay? So again, thank you for watching. This is Pinoy Canadian at your service. Until next time, see ya!